Hello guys, part 2 na ni. Please subscribe my YouTube channel, Eric Hilot, and please follow my Facebook page, Eric Hilot, ang traditional. Maraming salamat po. Part 2 na ni guys. Pag run out, wala na sila signal. Hindi rin tulad ko sa buhay, may parang sige. Ito yung auto speakers din. Nadala sa mga. Ito nga lang natin siya. Ha? Ito nga lang natin siya. Sabi na isa na sila kung balay. Nga na ng kanan niya na walang katulad. Hindi siya rabina. Ako juga sobra na lang. Kamay kayo dibulak. Apply tayo, apply tayo. Bawal mo nagbigitan. Masa? Sino? Bawal? Kalaing tao? Ano ba? Maringan? Mahal kayo na kay pag-ibig. Ayan pa. Kira? Sigat gamay, no? Ayan. Up. Hindi, wala na sa kayo nagindom. Sabi ko kung siya ni Malagopan. Ikaw ba nakaklan? Bara mapikan sila. Ha? Biyaan. Ba't parang hindi ka ni sa kayo?